Nung college ka, nag-cutting ka na ba? High school nga eh. College Kung lang. ano pagkabata mo? College, madali mag-cutting sa college. Wala naman kasing ano dun sa oras. Nasa Oh, oras huwag niyo tutularan to. Unsubscribe agad. Hi Hi guys! guys! Hi guys! Okay, sabah. Okay. 1, 2, 3. Hi guys! Welcome to my vlog! So guys, for today's vlog, magmumukbang tayo. Mukbang with question and answer. And kwentuhan. So tara guys, samahan nyo kami. Let's go! Tara guys, kain tayo. Ay, may spaghetti na. So yun guys, kasama natin si Clarice, si Paul. Subscribe niyo siya, Hooks TV guys, yan. Ano nilalabas yung... Si Renan, So yun and guys, si Eunice. let's eat. So yun guys, kain tayo. So yun guys, sarap kumain dito sa ilalim ng kapuno. Comment down below kung kumain. Kung nakain na kayo. Kung kumain na kayo sa Comment down below kung Gitna ng nakain na kayo. gitna ng kagubatan. Comment down below. Ay, Yara. Sobrang. So yun guys, kain tayo. Spaghetti. Ayun, Kakain ka na? Doon nga kami, ito na subo. Ay, bullshit. Oops, akin yan. Guys, oh guys. Balat para sa Pilipinas. Yung walang tanong nyo lang ako. Kahit anong tanong, Renan. Subukan sa mo na lalaksan bang, nyo lang. Sa lalaksan. subukan mo na bang kamay na spaghetti gaya ko? Ulitin mo nan, pag nakat yun ang hirap nun. Oh. Ganda ka. Lalaksan nyo nga. Maganda ka ha. Ulitin mo. Ulitin mo. Game. Gawin ka na. Dito pa ako tayo. Na, mukbang na ito. Time up na. Ang taon-taon. Bibili ako pagkain. Chicken skin.
Nakailang girlfriend ka na? Doon tayo sa totoo. Dalawa. Simula elementary? Kaya ka na ng elementary. Dalawa lang. Dalawa lang, nagsimulang naglubog. Ano sobrang ito naman dito? Hindi, dalawa lang. Dalawa lang talaga. No, hindi na pansin. Mamaya, mag-usap-usap yung lahat ng ex mo. Dalawa lang. Paano yung mga high school yung limang sabay-sabay? Ano? May baka mo. Ay, alam ko na. Hihinaan ko naman yun. Ilang jowa na ang pinagsabay-sabay mo? Wala akong pinagsabay-sabay. Stick to one ako. Maniwala Like this video kung naniniwala kayo. Ganun yung tanong. Huwag ganun. Hot seat, di ba? Gusto mo lang tuloy niya, di ba? Ibang tanong iba. Q&A tayo dito. Bibigyan ka ng pagkakataong ikaw ang tanong ba? Kung bibigyan ka ng pagkakataong may baguhin sa sarili mo, ano yun at bakit? Bakit? Sa sarili ko, bibigyan ako ng pagkakataong may bagoy. Wala. Tanggal. Kasi kung halimbawa, hindi ko kasi maisip kung halimbawa ako ganon. May iba, hindi na yung talagang ako. Hindi ko alam hindi ko masabi kaya siguro wala. Ganito lang. Wala talaga? Wala. Sa ngayon? Wala. Sarap to. Hinit ba na? Guys, ako nagluto nito. Punta tayo sa Usugan Station dito sa Mailipa. Kay Hooks TV. Ganda naman kasi ng ko. Guys, salamat nga pala sa sponsor natin ng Jollibee, si Eunice. And sa sponsor ng Dares. Happy corn. And sa sponsor ng popcorn, si Clarice. Disado. So yun guys, try nyo kumain sa ilalim ng puno. Fresh. Relax ng ambience. Malamig. Anong? Wala na maisip ang susi mo. Tapan natin yung high school life natin guys. Yan, high school life. Kasi parang alam mo yun, parang minsan yun yung pinaka, maisip mo na lang na yun yung pinaka Gusto mong balikan. magandang memory Gusto mong na balikan. nangyari sa kabataan days mo, yung high school life. So, pag-usapan natin guys. Tara. Si Renan muna, si Renan. Ano ka nung high school ka? Ano ka ang klase na estudyante? Mabait ka ba? Nagkakating? Mabait, tahimik lang. Nandun lang sa Dead Key. Nakala lang mabuti. Nag-guidance ka ba? Siyempre, Anong Anong dahilan? rason? Anong dahilan? Anong nangyari? Ba't ka nag-guidance? pati Sabado at Linggo pinapasukan ko na. Doon ako kalupit. Bakit ka nag-guidance? Unik. Sobrang sipag ko pumasok. Ba't ka nag-guidance? Doon tanda. Parang tagal mo na nung nag-high school ah. Ikaw nga lang yung pinaka dito eh. No, ba't ka nag-guidance? Wala pa.
Ikaw, ano yung pinaka hindi mo malilimutan nung high school ka? Dami. Ate. Hindi ako nagkakati. Hindi ako San Pedro. Nag-guidance ka ba? Sa anong dahilan? Ano, lumabas ng school. Yun nga, kating nga yun na. Grabe. Nagcutting ka? Sige yun. Ano? Ano yung... Ikaw, ikaw. Naranasan mo na, anong pinaka hindi mo malilimutang karanasan nung high school ka? Nag-guidance ka ba? Kasi alam na ng lahat na nag-guidance ka. Hindi yan mismo. Bias Kasi it na lang. parang pinag-uusap ng hindi naman. Biglang tinawag ko lang nun sila mama. Na-counseling. Tinatawag ng guidance. Na-counseling na siya. Ako mismo nagtawag kay mama. Okay, rest lang. Wala daw siyang karanasan na nalimutan. Ikaw, Paul. Walang karanasan na nalimutan. Aminin nyo kasi. Wala nga. Hindi, mabait ako. Mabait siya, nagkakati nga siya eh. Wala akong... Nag-cutting ka, naranasan mo ba mag-cutting? Hindi. Magbabasketball. Ano, tanongin alam mo. na time na. Ikaw naman. Sabi, Kung college ka, nag-cutting ka na ba? high school nga eh. College. Kung ano pagkabata mo. College, madali mag-cutting sa college. Wala naman kasing ano dun sa oras. Nasa Oh, oras. yung tutularan to. Unsubscribe agad. Putang. It's a prank! Anong naging sideline mo nung ano, high school ka? May pinagkakataan ka ba? High school ako. Gumigig ka pa? Nung high school kasi ako guys. Scholar ako eh. Scholar ng? Scholar ako, part ako ng musiko. Alam niyo yung musiko? Yung natugtog sa mga piyesta. Nagme-majorette siya dun. Hindi, trumpet ako doon guys. Sapol! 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 Dahil hindi ako ganun magaling mag-trumpet, pero nakakatugtog naman. Gaya na. Ano gusto mo sabihin namin? Ayun. Tapos, nung high school ako, Siyempre, yung sa number 1 ko naging problema ng high school, uniform. Lagi ako nagmumulta ng 10 piso sa mga SP. Alam niyo yung SP guys? Yung mga sangguniang pampaaralan, yung nanguhuli ng mga nagbabiolate na estudyante. Madalas ko yun madalas ako magmulta doon. Sa'yo na, boy. To the point na inabot na hanggang guidance counselor. Pasaway. Pwede ako mag-PE uniform. Kahit Monday pa lang, naka-PE na. Kasi, Siyempre, nakapalda. ayaw ko ng uniform ko. Patanong ako. Madaming beses ako na guidance. Natawag sa principal. Pero mostly, ang dahilan, na-principal ako first year dahil oras ng klase, naglalaro kami ng sipa. Pero buong klase naman kasi yung na-office noon. Lahat yun, na-office kami. Tapos yung guidance nga, ayun guys, dahil sa uniform ko, dami daw ako pang multa. Doon, wala naman ng iba guys. Sabi nga natin. Pero naranasan ko rin mag-cutting guys. Yung may nakahuli sa amin na city councilor ng lungsod nung pinag-high schoolan ko sa TI. Nahuli kami nung, wow, thank you. Nahuli kami nung tito nung kaklase ko. Shoutout dun sa mga kasama ko nag-over the bakod na sumot sa basurahan. Comment Na down nahuli below yung ng- mga kasama. Na Comment nahuli kayo ni mababa. Councilor. Tut. Ayun, nahuli kami nun. At nabutas ang... Nabutas yun, jogging pants ko. Ang paldot kay mama ay... Babet sa upuan. Alam mo ba? Ano yan guys, may program nun. Kung daw nagkakamali, Foundation Day. Alam ko, nagawa ko yung second year high school eh. First and last kong ginawa yun guys.
after nun, na-trauma ako kasi nung pagtalo namin sa bakod, nakakatog pa rin yung tuhod namin hanggang dun sa pinuntahan namin computer shop. Katog na katog yung tuhod ko. Dahil first time kong ginawa yun, and di rin naman ako mahilig sa computer games. Talagang ano lang, parang out of curiosity, sumama ako para maging maranasan yung mga ano, yung mga ganong bagay. Ewan, mahilig ako mag-adventure. Yun guys. Huwag nyo nang uulitin, lalo na pag di nyo alam yung papatakan nyo, di nyo alam kung ano yung after nung bakod na yun. Ayun na nga guys. Kahit alam mo, wag mong gagayahin. Guys, tigilan nyo yung masyadong curious sa bagay-bagay guys. Di maganda. Hey guys, salamat nga pala sa mga nagsusubscribe ah. Tsaka patuloy na nanonood sa video natin. Salamat sa inyo guys. Sana huwag kayo magsawang sumuport. Yan nyo guys, pag naka 1K subs tayo, mamimigay tayo ng giveaways dun sa mga solid watcher, sharer, tsaka liker and commenter. Anana! Ito wala na laman. Wala na. So yun na nga guys, tapos na kaming kumain and napakita ko na sa inyo yung nangyari sa lamesa namin. So, thank you guys for watching, and kung nagustuhan nyo tong video na to is comment down below kung gusto nyo na lagi ko silang kasama sa mga videos ko. And bye guys! So that's it for this vlog, and if you like this video, please give us a like, Comment! Share! and subscribe! And hit the notification bell para updated kayo sa ating mga panibagong videos!